what's up sa inyo guys? So last June, nag-post ako sa aking Facebook or Instagram story kung ano yung next na graphic design project na gagawin ko. Sa mga di nga pala nakakaalam, ako po ay isang freelance graphic and layout artist, self-taught for 4 to 5 years na, and patuloy tayo nag-improve sa mga gawa natin, diba? Sa kabutihang palad, may sumagot naman, may mga nag-respond sa ating tanong, and 3 lang yung sumagot. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really Sensya fine. na pala guys kung mukha akong sabog. Pwet ako kagabi, kakalayout din. Mukhang sabog, bog. Simulan na natin. So ang unang nag-respond ay si Rafi. Shoutout sa'yo Rafi. At ang request niya ay poster ng MLBB hero na si Ling. Kaya tara na, let's jump right through it. Ito na nga ang Ling poster. Napakaangas, di ba? Medyo nahirapan tayo mag-decide kung ano ang magiging layout, pero naitawid pa rin natin. Maraming salamat Rafi sa pag-respond. Let's go sa request number 2. Ito naman ay request ni Tyrone. Shoutout sa'yo Tyrone. At ang request niya ay ang sarili niya, kasi profitable naman daw siya. So naghanap muna ako ng picture ni Tyrone para sa gagawin nating poster niya. Sorry na agad, Lodi. Kaya tara, layout na natin to.
talaga namang napakaangas ng poster ni Tyrone. Maraming salamat sa pag-respond, idol. Up to the next request. Ang last request para sa video na to ay galing kay Kuya Michael Makuha. Shoutout sa iyo, Michael. At ang request niya ay poster na parang sa Stranger Things na Netflix series. Magandang idea to. And nilagyan ko ng konting twist. Ilalagay ko ang sarili ko sa poster na ito. Kaya nag-photoshoot tayo and diretso agad sa Photoshop. Let's go!
And here we have it, Stranger Things poster. Medyo nahirapan at natagalan tayo sa poster na to, but everything is worth it. Thank you so much, Michael, sa request na to. Hanggang sa muli! So that's it for this vlog, guys, and don't forget to like, comment, and subscribe to this YouTube channel. Yun na yan. And don't forget to follow ang aking dalawang Facebook page, one for photography and one for graphic design. Comment down below kung may gusto pa kayong design request at i-feature natin yan sa susunod nating video. And this is Renz Velasco. See you on the next vlog.